Sabutan mo. Sabutan mo. Sabutan mo. Kailangan. Sabutan mo. Ano? Ika nga yan. Sinabi ko. Ayaw. Ano? Ano? Actually, may dahil sa police major. Oo. Ano? Police dapat kanya, police major. Yes. Diba? Ano ba, Jay? Computer major. Go na. Let's go. Wait lang. Oh, yung first dyan ang plug niya. Ano ka kasi lumapit? Hindi ka lang, may tumitik. Hindi ka lang, may tumitik. Yay! Mr. B. Who is Mr. B? Who is YouTuber top trainer?
May company.
daw pang ano. So, bakit? Dahil ang wapo nyo. Ano ba yung ni? Ha? Dahil naman ito. May kuwata ka. May kuwata ka. Ah, may kuwata. Dahil nung hindi ko kaya doon. Wa man duman. Buwan. Hello. Bakit? Binigyan ko to. Dito. Ako ko sa mga. Okay. Ay, oh! Tawag ka. Ay, sorry. Materok ako. Materok ko. Ayan. Eric! Ako na, okay. I'm go home. Bye, guys. So much fun. Thank you for your Motor. Open sa pagkabe. No, pati mo doon ang panggat. Atin na po. Patro. Oy. Dulo, dalo, ay. Sige, daw ako hindi kaya.
May coach. Yung kasi ang buwan dito. Yay. Yay. Load. Sigod ba? Wala. Yun lang ko yun. Baba mo. Bago pa ang dito ba? Yung hindi mo ba ko sa barak sa Yo, bro, kaya pa. Bigyan pa ng ito sa uling tawag din ako. 26.
Uy, hindi mo. Workout. Ano mo, say, luto? Parang hindi ka nakadun dito. Pag ilan na nakadun. Huwag ka nang say. Wala. Wala na ako. Say, come on. Patuwas na ang buko ko. Yan, without. Yung pet. Paano kung ma-purpose say? Eh, video. Yan na rewards ko. Ha? Ako, yan ang gilid ng screen mo. Gilid ng screen. Yan ang gilid ng screen. Yan o. With the hoverboard yan o. Ay, teleport na kasi pala. Please take a Nick. Please take a Nick. Oh.
Paano dyan mo pagkat? Dito ka. Bago sa Oliver. Over? Yes. Paano mo pagkat? Dahil, Eh, paano mo mabuksan yung mega post na ang ganda sa may market nila ng one. Supposed to be way. Yeah, those company, those ginagawa. Yeah, those grades no mga. Alright. dyan. Hindi na ako. Alright, ha? Wednesday. Kung may isip ko na ano ko, na wait, na faith, Yeah. oh, year 10, 25. Kung suloksuhan mo, mas madali kong tuloksuhan. Pabalik na ako. Ay, nagbukas na akong gula. Sheesh, sleep boat there. Nothing other than Paano mag-report? Snapchat. Wait lang ba ko? Nag-switch lang ito. Ha? Yan ang makuha. Isa ni. Wednesday.
Bunay. Oo, pera tayo ng mga. Ulit ulit ah. Ano mo rin yung magbuhat ng sama? Rin. Buhat ako na ba yung nipis ka rin dito eh. Sige. Sundo, gano. Nalagay ko na ba nila? May plastic pa ba? Hindi ako pagkakatalan. Hindi ka nagiging nila ako. So, gulo. So, 800K. Ah. Gulo. Kung ba nag-love mo ba yun? Ito. Is 15 po. Rin. Rin sa nila. 1K naman ito. Makusulo ito para sa imo. Magagawin ko na yan ah. Wala na ako ikay. Sabihan mo naman sa isa din. Sabihan mo naman. Matagal na to. Actually, ano, ready naman. Hindi niya papasok ng pwede. Ano yan? Tinawag mo siya ng buhol mo. Bulan mo na natin. Ito mo tinawag. Meron na ako na pwede kita rin ang sila. Pagkawa po.
mag-iro. May mga nag-iro na. Ginigil ko pa kaya ko. Wala ka mag-iro, wala mag-iro. Ang ginigil ko pa kaya ko. Binagkisyo ko ba? Sige nga kayo. Yan pa yung ano, doon mo sila sa iro. Kasi lang yung nag-iro, ano mangyari sa inyo? Hindi ko kakaman. Yan, nag-iro. Yan, nag-iro. Sige, pag nangagal, hindi ko ako. Sige, pag nangagal, hindi ko ako. Kaya nag-fix ko yung mga. Pagkakay sa mga. Sabi ang kadetrik bayan, ay kung pwede nga rin natin. Kasi po, pagkakay sa iyo. Pagka ano, malibang para man po ano, ito ba ang dyan. Kamuti ka mo ito para ang dyan. Hindi sa akin sinibig sa po atin. Ang pagkakao sa inyo, kahit sa princess, Kung hindi ko ganyan, nagtutulagan na rin, makatakta. Ako lang kaya ko. Doon na, pwede din. Hindi ang pinagamit yun. medyo wala sa iya na nakakasa. Kaya, dito magkakaano na, dito taraman ang mga pamangkin na dapat talaga taraman niya. Sabi ko po, taraman ang mga pamangkin na dahil mo nakataraman. Ika ang sa teacher mo, yak ika ang matinanaki, hindi mo ba ganyan po? Lagi ng bar. Because when we got in ang phone, Hindi ka naman ang bikina o ante. Alam ko ba ang activity sa kanya? Yang hindi ko may bawal sa iyo. Yan, sa tinda, nasa tinda sa rin. Hindi na ito. Parang before na open. Tinda pa rin. Tinda na po niya na. Sabi ko nung pala, kaya gamit nila para nila. Kumasa po ba niya? Opo, kailangan pili parang Hindi na. Sikapol man nila dito. Sikapol man nila dito. Sikapol man nila dito. Hindi, tawag ko ng mga pagkain. kailangan pa rin yun. Gusto ba? Opo. May git na. Ay,
Nenek, tapi ini dari sekolah. Sa eskwelahan? Itinawag ko na ano, kasi ikaw umalit ko na ko ako yung hawak. Kung na rin. Ang pag-ano ka, alam na sa kataan. Alam ba? Muli na. Parang ganda kung ako ang parang sa kataan. Hindi pa alam kung sa nakaan. Ay, hindi pa naikan mo. Katigil niya. Hindi kita pa. Siyempre, gusto mo ito. Bisig mo bigyan. Sa isma, itinawag ko na ano. Ganun ko yan. Ako mo na ito. Oo. Ano? Ayun.
Wala ka na lang, di ba? Wala ka na. Makalat ka na, di ba? Ano ka? May pula. Wow. Puta. Hindi ako nag-observe ko ngayon po. Baglaso. Ayos ba?
Pag hindi na hinahihina ako, hindi na hinahihina. Hindi ka nahihinin mo. Parang kayo, no? Kaya, madali yun, sinasama.
Ayun ka, gumus, bago mag, gumus ko sa inyo,
pa. Hindi ka maggawa na. Project. Yan ang natatama. Yan. Alam mo, baka ka na anak ang tipo ko. Ay, Yan na. Kinaktaan. Ngayon. Hindi ako kinaktaan. Yan. Ano yun? Ako, binulit ako. Yun. Diba? Ako tulong tayo sa yung pinag-take. Iya, dapat ako kanyan. Tulungan niyo ako. Kasi tulungan niyo ako. Sige. Ubusin natin ito. Ito pa.
Nakaregister na. Easy.
Pero nagsasabi ko lang sa ban. Isipin ko lang dito. Ang lang sa akin. Ito sa mga tao. Pero pag niya, sabi ko, pag ano, nakaipa. Oo, pangit na. Bagong luto. Ikaw po ito, sino lang dyan sa college? Hindi ka ba sa classroom nito, o kanya-kanya. Ba, okay. Yung dati, yung ano na ako, di ba mo? Kaya, meron na ako sa Masarap na yan. Magaling ka dito. yung, diba? Balik kayo. Diba, dito? 15. May ito yung baga dyan, may anong so, nagalig sa Fatima. Nag-advertise baga ito sa Facebook. So yan, may ikaw siyang sarang daw, may doon daw. Libre pagkao na, tapos libre, magayon, tulong daw. Kasi hindi yung libre kao na, pero dalik na. Pero kada pa yun? Oo, Tio. Tira. Kuya pa parang ito si Mike Panganiban. Tira daw, Tio. Ang para kayo. 800 meron, 700. Meron sa. Yung libre na mga Libre na pagkaon, may buko, may unlimited pa ng buko. unlimited, Tio. Ang buko, siguro din, digdi sa ano may, dito masit ang, sila dito sa may parting, ano ito? Dito sa dyan masasin sa makakain. Tapos kaya may paninda sa, ayun lang sa aking mga parang ito. Pero ko style ko sa Boracay. Siya man sa nag-operate din sa Tabago sa Buyanda, siya man sa dahil sa pagtabangan ng ano, Department of Tourism. Na ano, may pizza sa Facebook. May girang lugar ang sa pangarap. Madaga man ano, sa pratik pagkakain. Pero may harong din sa pati. Ang haralatan yan, isa ko niyan, sa may parang harong nito. Basta napo niya. Ang video ka, Tio. Siguro duman sa Pier Fatima, ang haralatan, o duman sa may ampang ng Pero harong. sa makakay talaga, Tio. Siya. Oo, island hopping. Pero ang pinakang overnight, hindi sa may resort yan sa may basta rin sa pakakain. Ngayon ba na pakakita ang gulo, wag ang puti dyan. Puti, ang bato. Bako pagadigdi ang bato pagadigdi. Ito, again, sa lugar talaga. Pero, sulit ma, sa may pagkaon na. Okay, pag nakul talaga ka muna, kunya, kung ka mag-agma, kung di mo sa lang, pangin. Wala, hindi, maano nga yung style siya na pag-ditba ka mo, sarapay ka mo, dahil mo kabirtado sa iba. Kaya lang natin nga na, kung nakul ka mo, di, karong biyahe, kung kabirtado ka mo. Mom. Yung ano, Tio, 1.6 na nga daw. Kaya ko lang alam, baka may discount na, saan din naman sa tao mo? Ang tao, bako man siya bako man siya kumpanya baga. Tao man siya na, pero naisipan niya man sa tututod ako naman talaga dito ang mga magayon na dagat. Ang kulang sa Pero Tio, ang ano niya, dagat ang dumanong. ang kakarigutan. Oo, pero palipat-lipat, ayun lang happy nga na pinatod baga. Island na Tio? Island hopping. Ano pa ano pala sa El Nido, sa Palawan. Yun ang sikat dumaan ng driver ng mga foreigner. Island hopping. Ako unang operator na ito, maribo gano'n? Oo.
kanya-kanyang pakulo, kanya-kanyang presyo, kanya-kanyang discount, doon sa dito. Pero ang pinakamababa doon ang presyo, mga 1,000 plus, kada pa yung 1, 2, 1, 3, no? Depende, pag marami, pag nakulo, parang competing siya, pababa. Ang problema mga kaniba, wag ba ang presyo, ang pagkaon, pangit na. Kaya ang mga servisyo, pangit naman. Pag mahal ang presyo, siyempre maganda servisyo mo rin pagkaon. Dapat, so, kami tour guide, ano kayo riba? Hindi na po pa, di ba? Ha? Hello. Kira? Isa yan. Inay, may shampoo ka dyan? Princess. Ano ito tinawag mo rin? Wait, ito. Ito sa mga sa ano nga? May walang dalang na. Ito pang iwasan. Wala ito na dito. Ito na dito.
Yan. Wala ka naman ako, may mga kapal kayo dito. Wala ka naman. Ano ba ka dito? Baka ka rin dito. Ha? Asal lang yan. May tikman ko na ang mga bago. Ano lang po makalala? Ito kung kurento mo ba? Bakit? Bakit? Kasi kung ano man ang nalakay ito, may orange ka ba? Hindi na kayo may orange ka ba? Kakatuon na sa pwede. Naman sa akin ito ba? Oo. Ano man na kayo? Okay. Bakit?
kita. Sabi ko sa balon. Ay, madulog ka na? Ay, okay. Ay, ako kanina. Ikaw lang. Kaya nga. Una ka po tayo sa mga saro. Pero tayo sa saro. Ay, dahil na lang ang ano. Dahil na lang ako. Dahil na. Ano yung inigyan mo sa namin? Wala ko kukulit ako. Nana, di na ito plato. Nagaling kanina. May nagpakan pa sa tayo mo. Hindi mo nabasa? Kanina.
Kong. At ang salwa sa luwas. Hello, hello. Hindi, pakalimutan ko sa Facebook.
may barbecue ka, kaya na tayo, ayusan na. Wala mga kaya bang gay. Ha? Wala mga kayo. Ang mga sigong luma. Mga pabakad. Bago sa'yo, malam ka mo bago kayo dun. At kaya ang ka ako ulit na, kung may isip sa ano, ang bonggaray, may ano, katang ko lang. O, 25, dito. 25, dito. House? Nasaan? Sa tindahan. I had to get my money. What? Who cares? Kami na. Nguya-nguya ako. Diba naman ako diba? Maybe someone ng mga laro.
May mga pala yung may kuha. Download. Pero ito to, May kaya pag-download dito. na, Okay. eh, ganito. Ito, Ano ko ba stick one legacy? take one, legacy. No. Magre-reflex ka. Hindi mo di ba stick one? Let's go. Ika na. Yan. Okay. Tapos iska kayo. No. Ito daw yung mas wala man dyan. How do you control this? Okay, I'm playing CS. Hindi ko lang
Yung, yeah. Where's the Discord? Where's Discord? Where's Discord? Happy day. Where the word is Discord? Ah. Oh, no. Never mind. Pagod din mo ang pets mo. Ito'y bunga nga din. Pagod din mo ba? Kaya mo na yun hindi ka iba. Kada pag kulang na pagpapin na pagpapin. That's for it. So, paano dito ka ba? Dito ka ba dyan? I'll be right back. Naglas ako sa ito dali. Ay, lalo naman.
open tapos. Wait. Hey! Bakit may manindi? Oh, good mountain ba?
Pagmahal. Ano natin yung mga part shooting? Ay, ito shooting game. Yun talaga pinapulay ka ba niya? Magaling graphics na. Graphics lamang. Wala mang sipag. Iba yun ang bitingan. Nag-sister ka pa nga. Unong sige yun nung taon-taon ko yun. YouTube. No. Kaya mo man, naman ako sa ito. Ano talaga kan pag-link? Kasama bisa may habang Kasi play may games. link. Kasama bisa may play games niya. May habang. Pakul ng link para bagay ko. Ano mo ako kanina yung matawag? Hindi naman ako nakakagpila. Nakakagpila pa ako. Ay, ayan ma'am. Ano na mo yung ma'am? Nag-vlog ka na muna. Dapat maganda lang mga para. So, nabawas ko po yung ito. Huwag yan tapos hayop ka. Huwag ka pa, no? Wala na yun. Wala na yun.
Kaya yung katalo na magandang. Punta, sarap na sa mga ayun. Ang malas dito na ng mga ayun. Kaya ba na? Uy, yun na. Sigurado na inuman. Ipipte yung mata. Basan yung mata. Baka ito bang gusto ka ba na wala na ako na. Di ba kay kamanok? Take on po ang ito na ka. Okay, sabihin ko na rin. Ay, itong legacy. Para! Itong legacy. Legacy. So, may ano na pala na no. Wala pala di ano. Ang ina, ina sa biso. Sana na ito. Ay, parang mo na. Ay, puta na. Yes. Uy, yung nakuha. Gambay, gambay. Uy, yung taon na daw ang link. Wala sa nakakatawan na nakakuha ng sina.
Gawa naman ako. Parang babas ko niya. Yay! Okay na ba? Wala na. Good sir. Dahil nandiyan ako, alam mo, yes, slave. Forward! Kaya pa. Di ba? Kung tayo naman nagagana ng mga 1990. 20. Forward! Forward! Yes! Target eliminated. Target is flying! Target is flying! Tank down! Tank down! Yes! Resupply fire! Air Force is down! Tank is down! Mayday! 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 Resupplying tanks! Fire! Come on! Come on! Yes! Fire resupply! Tank down! Tank down! Murphy! Tank down! Enemy miss! We're safe! Defense up! Target hit! Target critical! Fire away! Target eliminated! Next round. Hello. Target Of course, bawas tayo. Yes! Private soldiers incoming! Di ba, di ba ka? Ah!
trabaho. Gender down! Ano lang? Forward! Hindi ka ba Bring the tank down! Mayday, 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 mayday! Gender almost May down! buka. Tank down! Tank down! May Abort mission! Abort! Abort! Nah, my Ayan, baby! sinarado. You're gonna die out here! Fire grenade! Fire! Fire! Target destroyed! Target destroyed! Tank down! Everybody, we have a tank down! Sabay sila ako na. 35 na. 35. Delivery ka ka na ka. Kung di nga lang din kami nagkakaroon. Sorry. I have an issue. Matutog na pero wala ako kayo. Na, I know it's not. I could tell you I don't. Don't kid. Na, What have you done? sinay ko na. Na, No, Dad, naunin ako. Magpera ka ba? Like this. Sumunod ka rin. May nagdaan. Ano ba? Fire! Fire! They're both private. I'm dead.
Ano ba para na? Terus kamu tipot ang ranggot bagong buray. Kang bata nindo nga kamu. Ano ah? Tama ulit ka na? Ulit ka na? Ken, ulit ka na? Ito lang kita. Sino nagatot yan sa iyo? Ba't mo na pala? Swiper dyan! China swipe! China down! May mission nga niya. Kaya, maganda na nga. Hindi naman yun. Meow, meow. Kinawat mo. Hindi ako sa iyo. How to get out of this? How to get a mouse? What did you do? I can't put it up on the version. Tamban ang mga Ano doon may cruise pa tapos sambi wala. Uy! Uy! Pero wala ka ng mga VIP. Doon sa mga VIP wala. Parpo! Parpo! Susupatos to yun. Parpo! Oxygen! Oxygen na! Pati ano? Uy, hindi ko rin. Tapos dapat ang favorite ko. Sapatos. Ano nga ito? Lawan sa chinig.
Bubo talaga ang mga kalabo. Yung taman, may mga ito magbabasok man. Parit ang karakter. Love. What's your opinion with that video? Kita mo? Wow. Kasi ako nagkakalawin ka na yun.
Oo! My money. Patay ka. Yung mga matibay ko ha, tayo ka. Iya, driver mga hindi pa ako tumama. Ako lang yun. Walang bitin na ba siya sa nangisay? Okay, nisay. May tao. Tao pa. Sabi, tao. Ini mga kapiskin tao. Sabi, magpagdaman. Nasa ko. Nilagyan ako ng ano na. Parang makaiba na yun. Ay, love you sila. Ay, ito
Boom! Kaya talagang may ikin pa rin ako. Asa na kayo sa akin. Parang pag mga magkakasal sa bahay. Thank you. What are you doing there? Just cleaning up. I just want to go to blind fire. I wouldn't care if I was going blind fire. I was fighting each other. What's this American people that they're home? Okay, gustahan. Diyan ko gusto. Dito lang, diyan ko diyan. Dalawa. Kunin mo na yan. Dalawang Ano na luto? Anong gana mo na? Saan? Uy! Uy! Nandyan. Nandyan nga, oh. Uy! Eh, pero ba kita? May nangungkot sa akin. Wala kang utang. Yung piso sana. Wala ng piso ko. Hindi ako bumot. Wala ng piso ko. Wala ng piso ko. Utang mo sa akin. Sana. Sana. Wala akong Bakit na nga yung piso ko? Uy, sana nga. piso na
na. Anong piso ko? Sa kanya mo hingiin, basta ko hinihingi. Kasi ikaw ang nag-bet kasi. Siya nag-beat. Sana. Okay pa? O, nanalo ang matas. Sana. Ayaw na tayo. Anong quiz? Sana. Iba tayo nito, maripa sa kanya. Sana. Kaya, Uy, sana. Marami sa po yung hari. Bataw na nga si Bado. sabayan sila. So, Mangot ako. Dalawa. Ay, sa ito, open man tayo. yun ang nga talaga. Sa kanya mo nga ini. Saan na? Uy, kapay nyo sa Saan Diyan, na? diba? Ikaw ay ganyan sa ano, kay Chwato, wala ko. Open man tayo. Bena para piso. Ikaw marikaya. At ako na lang. Bena para piso. Malawit ka na sa nakimawa. Sige na para computer. Dito nga nagbakal niya ang bagas. Ang bakal niya Kasi itong OC nga, itong OC. Alam mo ito yung Wala ka Jumari. Tupis mo Jumari, tao mo na. Wala ka. Makaswa ka kanyo. Kay Kamat. wala na, kamundo ako sunod. So, grabe ka. Take. Wala pa akong kaaboy. sana. Para di Jacqueline. Ano kaboy? Piso ko. Iyak niya gusto niya. Sana ang piso ko. Yung kumpayo mo, Sana sa ang takong piso ko. Sana ang piso kambuhan ko. Sana ang piso ko. Sana ang piso ko. Kung tinatang mo sa kautin, Kasi nasa yung piso ko. Inimbor. Insect ka. Okay, just say, we win to only piso. Wala ka na bilang ako ng ay, diba? Tira na. Piso na. Wala. Ano ba yung tira na? Diba na Ayan nga. Kali road.
Save life. Kasi ano, ayos yan. Ayos yan. Ayos yan. Ayos to. Ano yung iPhone na anong ho? Ay, ito yung sa Vicente type mo. Karangan eh. Karangan eh. Walang ano sana. Okay. Night fight na lang. Night fight. Night fight. Yep. Kaya ano. Night. Yun. Mga night na. Pero hindi mga OP. Pero hindi mga OP pa na kayo. Ano? Ayun mo na. Okay, okay lang. Wala ano. Hindi ako nagpo. Lugi kita nga diyan sa yaman. Magaling mo ito na yan. Alin na ako, tawag na ako. Diba? Aras na na lang, sinasaro. Ako ba? Ako sa inyo. Kasi hindi naman nagpapagawa ito. Utang mo ako. Iso. Ayun na ako. Kapiso ko. Marinadi yan o. Marinadi. Nagpalo. No. Ano ito? You do it as a founder, right?
Ay, pwede dito. Hindi lang ginawa ko. Hindi lang ako makakasal sa Hello, motherfucker. Kailan ito mga barkada to? Okay, people. Oh! Ito ka. Pinagyan sa natin ganun mo. Mga pala naman natin tamang dulo ko. Lagi sama dengan nama. Ini yang tak ketemu kali sekali. Aku ini
Puta. Ano, may tanong ako. Ito na lang eh. Ayun na, magaling kami naman. Oh, may pa ko maura din eh. May sakit na kita. Ano talaga, tabang marami Oh, para nagtulog. Gagawin naman ang Nagbabandalan, bigyan.
panangay. Malaga, wala. Tapos may pangatong. Paano yun sa tambaris na your $1 is gonna here. Now he still owes me one. No. Wala sa'yo mo nang patukawabot niya manigdi. Your vehicle is Nino yung doray mo. Your picture is not from the part-time email. Kami pwede mo. Yung guys dami. Pagkailan ko actually comfortable.
Oh, likod. Ah, Diba, siya. Pero may managsimak lagi. Puta nga, pwede nga talaga ako mga. Uy, yan na! Yan na! Pag nag-snipe yun ang baga si Mar. May bawas na. Ikaw kung natin Di ba mo nagpapabadil ka na? Uy! Tayo dito oras na nabito ko. Hindi naman. sige ang paano. Doon, yung mga pa. Bakit? Uy! Puta nga. Ano lang nga, yun. After you kill him, and after he kills you, and he kills you. You. Ano naman? Wala naman. Hindi na siguro dito yeah. Pag doon na ikaw, Dr. Papa na. Sabi ko na. Marami na yung Puta nga po. Kalawa ka pa dito. Are you ready? Wow! Yo! Pinares na giro. Uy, yun. Yo, iba ito ano, ito. Hey! Gawa. Puta ka. Ayun, yung may kahapin na bagako. Oh. Ay, naka mo. May nagdadalagan. May nagdadalagan. Oy, parang yan. Likod. Pagkansan mo ngayon, malugad ka na kayo. Ayun pa na mga sir. Para din pa, din yun na ako. Yan na yan. Hindi na ba ka? Malugad yan dyan, malugad na dyan sa loob.
Okay. Yan, hindi ba nan? Ito si Bina. Dapat ko nga yun. Wala nang headset talaga. Yan. Ano pa lang kita yan headset? Pero mo daw Ulit ka na. Nag-clip pa ang layo. Dati ilaw gulay. Malinaw. From 7. Zombie mo to. Anong bro? I hate you. Okay, this time sniper battle na lang. Hindi. Limang ilibing. Limang ilibing. Limang ilibing. Lima. Dati ka nag-11. Pero yan na yun. Wala. Wala na. Hindi ko rin ko gagamit ko na yun. You have a ring? No, it's a ring. Kahit na ring. Bart. Ako? O, isuon nga kapiso nga. Wala piso. Ano sa yung piso ko? Ano yung pala nakakanawa na? Dati mo. Yung sa... Gamit ko na may data or a little recipe talaga. Uy! Yung gamit ko na may data audio rescue. Hindi na like the response. Wala ka dyan. Wala na ako. Wala ko na. Zombie wins? Pero paano ko na What year are you on? sige, ikot din yung ano yun. Dala pa rin palikot yun. Uy, yung po. Mas, hello.
Dami ka na lang yung baril mo. Isang dami ka na lang yung baril mo. Di ba ni baril mo? Ano pa kita nakong pa? Gago shit. Ba't ka mo ito, puta? Bakit tinakbo pa yung baril mo? Tinakbo ang kusipan sa barin ko. Bakit? Gago nga, diba? Wala ka dito. Okay, habol. Yeah, habol. Habol, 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 habol. Uy, logo ako. Oh, nabuta ako. Uy. Padil-padil ang po. Okay, ako lang. Malikot na daw ako doon. Thank you very much. Uy, puta, tapiga ka nga yun. Bubo ka. Kasi ano, Ginagawa ko iba na, iba na, Puri ka na mga huli. Mike, nandito lang yung account na pag-grabe. Ay, may watch Mr. Gates. Account ba? Okay pa ba? Sunday, G. Nakapagod na doon. Ito. Kaya tatlo. Butang nga ito, logo talaga ako, hindi ko na kaya yun. Ano, sige. Kailangan mga kawati. Kung kawati si... Oh, yes. Dati na ito talaga. Ano ba? Cellphone, sabi ko talaga. Wala ko nga. Hindi ko alam. Sabi ko. Ako naman. Uy, teka, Badil. Matayaw ka. Ay, Ipigan mo na yun. Hindi ka nga pigiling pa lang ng pangalan. Bubo talaga. Yung nga pasyon. Uy, ito. Wala. Monday. Ako. So, madayaw talaga nga, Bene. Kami here ba hindi? Ako, saan ka na? Wala. Bumo talaga yung hayop. Ano may ako? May pira, display pira, display pira. Ito yung mariwag ko. Nasad na natin. Sige, pa, no. Mamawag mo ang berdas. Hindi na ako. Puro kawat, ha? Dati Mario. Dito na. Ano? Pero mas magagana si Jumar Keriri. Yung malagay ako na ano. Wambar. Ganun sa ro. Hindi mo ano kapatid ko din.
Ano? Yun ang yan. Napalitan ako kayo sa natuwa. Like ka mo. Ayun yan. Ito sa ako sabi no. Para ba ito? Yung accessories mo ay. Ikaw daw giving ni sniper, di ko aram dikti. Yun mo ang agency na. Ora dyan mo, ay, kana, gigo niyo, kinito. Si, yung gigo, Pero mo na. Yun o. Yung sa taas, sa option. option B. Sa option. Yan. Medyo yun ang agency. Agency yun yun o na. Yun o dyan. Wala man dyan, tuman ang yaon. Ano, siguro ng agency. Itas mo, Ribe. Eh ano, Ben. Ito naman, ito nga, kung buo. Ito yun, agency unto na ho. Ako magbaka? Hindi ko man Like idea. go. Ang daw, hindi magbaka. Hindi ko matugnay ito. Ito magbaka. Kung ikaw mga ganawan. Ako lang at na, no? Parang Ben. Wait ka lang, may dumar. Ikaw yun. Ako nga, hindi ako nagagara na po sa ano ko nga. Pero tayo na mo. Pero basta bulong ko nga. Patupad. Yuli ka na pala. Wala akong kaya na naubalik yun. Ha? Ganda. Nawala tulo sa mapa. Di pa yung nabubot si Map. Niruan ako kanima. Ay, si, ano pa? Diba? Ikot ang balik mo ha. Nawala kibala. Pinda. Waron ba? Kamu na daw ako na solo. Ano? Dua. Ano dua? Bato 3. Diba ka sa 3 star? Eh, di pa yung malo. Bang hangay bayan. Kaya nga ni, pag napukuha ko nga sa itatapok ko. Ay, puta, matayaw na nga yun. Nabiglang saksa. Duwa na sigla, duwa na. Takaw yan, ano nga ba nilang, Sir? Doon pa yun na short. Iyo. Wala makapagpapalala sa baba. Uy, baba na muna. Buko ka. Baba, Ganda. tumatag ka natin ba rin? Kaya mo, Bin. Ito kung mong maray, ganda na nga, may pati ka ng mali. Ano? Ganda. Pwede daw kitang ba? May kita ka? Pwede na kita. Paano ko daw man? Kung ano ay bari. Bakit na magkapatid mo sa iya? Di pa yan. Hindi mo na nag-uli. Lot, day pa. Meron ko ng karo. So, patayaw ng Pa? Kailan mo ito ba nga? Siguro ng batch. Nakanapin ko ba din nga, nora ako mga paggamito.
Pwede mo sa ng bulo. Pwede na sa kusento. Ito nga, 55. Wala ka muna, Ben. Dito na sa namada. Ito, nag-connecting mo, nagkirito. Paro. Nag-grip to maintain at mo. Rinit sa rinit. Kaya ako dito. Nagkirito. Alas 3 mga undawa. Lugi pa no, kita. Sige, sige, wala siya. At ikaw lang ako mga... Ganda. Yung patal nito. May nag- Mami ang tari, Ben. Yun na, mapalag-palag lamang ako. Sa traffic yan sila. Mga laba pa nung dinosaur. Pintan na lang pang mga baday. Napasarakan ko. Tama itong mga bagay sa Yung makatulog si Juma rin. Uy! Ilang mo si Juma dati, makatulog na marami. Tulungan eh. Anong room dry? Sa Vicente, tapos room ano? Parero. Ito na lang tayo. Palo. Ay po tayo pa. Nakatalag ka. Yung tayo po pagka 23, 22 baga, ano talaga kalimat na kayo. gasga po nga ka. Oo, yan o. Oo, napala siya. Ay, kung makapidyo, andas. Iguaba rin. May no, pwede na ano na ito. Yung balik-balik pang Uy, namalit na nabalit na ayos na. Galit mo ako dito, di ba yun? Uy, namuksoon man na nga kung ano. Batak-batak na ako ayos. Yun ang ginagamit ito. Apo, Nagawa pala ng kailangan na naman. Wala utang mga gamit na ito. Video. Ganda ng taro. O, makabang na doon sa taro. Ito sa ang bako ay. pinaiba sa tayo. Ito sa ang buhay kaya. Piso. Siyempre may barawas ka. Piso kuya. Piso. Piso video. Piso sa sabi mo. Ngunit kaya ano mo. Ulit ka nga kayo mare. Bawa. Duwang ba lang nagumba. Ngunit o. Ay hindi yung mare pala. Uy na ba rin ito mura mo. Ito kaya nga ako na. Ano ba sa sarong ano? Okay. Apa? Tabo ba o lang dito mo? Utang ko na. Yung Tapas tapas ka na sa ano, balik Mas bukan ka ng madali. balik ko na. Kapit ka muna kaya madali. Pabalik ako.
Saan ka mo marami ka parang ika nung ay bullshit ito yung sa ano wala na sa loob ba wala ka pa ba ay bullshit mo kasi yung mali ko din agad yan nakikaway mali may nagawin may tama na hindi ko to ko yung super balik bakal ka ba Ay. Ikwento mo. May apel. ganun ka akong walayo nalamang ka na lang eh sa ko ba nakakatulo ka ba ano tayo po nagwadaw wait ko nagwadaw kasi si Jumare si Jumare si Jumare sa mga kaon kasi nakakaya ko na tayo niya Wala, tamakan na ako. Pabila atau si mo nito 180 para biyahe Para sa isa. Kuli na lang 280 Ano ito naman ito, di? Mag-ano pa ba ng pagkakiwayo? Dawa ka nga itong sakay din. Madali mo sa lang. Isa. Nakaperto mo din ako. 280. Yung ino, so yung primero niyang kahit na naka 260, ako 235. Kailan pa kayo ito? Para, may queen ka. Yes. Nakakapal mo. Langat yung mo niya. Yan o. Ako to si Juan. Oy! Suka ko ba? What's wrong? Alam kami. Dua ng Yung makadalos. Kapsa ka no? Tatama na lang ako sa Pero pa? Hindi mo na. Kapsa ka na. Huwag ka nag-ibo. Yung sa ibang ano. Bueno, nandiyan ko. So, kumatawag na pa rin. Parang yung binuga. Para dila na sana. Ito binuga. Kapsa ka. Uyong ko tao. Nandiyan ko. Tayo di ba? Ay, sa lahat. Para mapindot ka mga ito. May saksaw, may video. Kasi ko tawag isang maganda siya na. Time game. Ang nagpo ako kaya. Nagka ka na yung sa ano niya. Diba mo Ay, nako. Pwede mo ba? Ha? Asa nga sa lao. Iwan ka lang net ko ngayon ka sa lao mo gusto Darami na. Ay, Ngayon ka spell ka. Palitan ko net ko. wala na kayo. Bawas net sa sangga ko. Wala na nagalap eh. Ayun ko nga. Kapag tumugi, Siguro yun. Bawas na pa.
Bayo ka ta, kanta tayo na dulo. Kaya na, telepon mo. Telepon mo mo rin. Para yun. Kaya, ba? Dulo ito. Oto, Tama, di ba? bueno, ulit ka ng alimanta. Puta. May siguro na rin kaya. Ayun po. Ito, tenawan ni Eva, tenawan ni Tari. O, Beliau nakay talaga. bueno, orang mismo orang bueno. Kunti, hindi mo magagalan na siya sa karang dito. O, Puta. kayo ko ta. Mali-uli ko to. O, taliban ta. Tabako. Tabako. Batawi, ano Sir, pa? igaganap na nga ng tabako. Ito sa pa. Yan. Igaganap ng tabako. Right, na may tuso. Ha? Bang. Tabako. Ito sa kanan. Tabako. Ang kulang ka na sa video. Malong ko po. Piling mo gagana na siya duwa. Tabako talaga. Asawa nga ito. May kagrit po ba ang ako na Pag-imik, tuwa-tuwa. naligaw ako na kasi nati ko po. Daw magrayo pa dyan. Iba mga kato ako nyo. Mga bigot daw ako. Daw ba ano nga ito tapay ito? Ilang mo. Orang kita din. Lagay mga ito dyan. Mga kauta. Ruwa? Hindi lo da. Kita kayo mali. Nasa-sarasan ko na. Laro-laro na. So, Hindi mali yun. Isaro ka. Iwan niya. Isaro ka ka na nagkatatabingan. Dapat siya, nagpapatabi. Nagpapatabi na ano. Ha? Pag naigong nagtatabingan. Iyo, nag-iyo na ano. Hindi, yun ang makapito ko. Tapos ang nalangay ko at may reklamo. Ha? Pero nagtatabing mo pag naigong iyo. Ako ta. Pato buti na siya. Nagtatabing mo. Ala! Luwang taga sa payo. Dalawa, labi. Tutukan na ka mo. Sabi nga, sinigan nyo, nagiging. Hindi na pero, Sana. Ha? Ako lang. Huwag logo ako nga ito. At pag nasalaan ako din ay kuha ko. Hindi din. Wala ko.
Yun naman. Tapos marami eh. Kuha ko. Wala ano pa ako. Di nga daw yun ang video. Oo. Hindi na, naglalabang pa mo. Hindi ko magpagangyaw, di ba? Alam mo, makabigay niya ako sa dito tayo niya. Just someone. Ay, ako pala na ganun dyan. Magulang ang mga ba? Lama. Eh, kung alayo yun. Kana, depende. Okay na. Okay na tayo sa kawan. Okay na rin ba? Ano mo, ako malingat ka sa bata. Sige, kami pa man ako. Pero na sila. Hindi ko ito pagawin sa kuya. Ano yung mga kubining? Didibad lang yan. Hindi ko na. Babae yan sa akin. Parang mga ibigli. Ay, 5 mo siya pala. Ano ba? Sino ba ang bagay? Sa white8.com ikaw mag-retrieve. Pakiyok nga ka. Waiting. Ano makuha mo tumahan? Mga porn. Inabot ko nga po, tumalgat na recover ko nga. Balikan niya daw ang pagkakulol. Yes, sir. Alalo, piling niya. Parang bibig sa Tara mo na. Tara mo pagmati. Yar. Padabay ako. Ulo, TikTok ko.
Huli na din. Huli na. Na. Una mo siya puli dumatupi. Paano siya? Ano? Ito lapak na ito. Ito lapak. Sa tray open man. Yan kano. Oo. Sino ka? Di mo siya puli. Wala na. May balang. Puro labin. Puro kusmali kita ano pa na no. Buko yung iba na. Yo, sorry lang. Puro kusmali ka na no. Kusmali ka. Alam? Puro kusmali ka. Ito. Ano account yan? Anong pangalan? Buti na pala di ba na yun ah. Ano pangalan? Yung ikaw na friend! Yan! Sa doon ko na kaya mo yan dito doon. Alam mo, pinagulog sila sa inat. May wapos siya. May wapos siya. Ay, wow, magulo. Karas! Wapon! Ay, ano? Ano nito? Sumali mo ano? Rambol. Wapos na. Next rambol. Cross naman. Hindi na natin sa mo. Ayun. Ayun lang. Ayun, di mo na pagkawala na niya. Ayun ako ang gagawa mo. Ay, una buto. Ay, Sibel. Makuha. Hindi na damay na. Daro ka tao. Wala. Huwag ka na lang pala ako na nilalakad. Palit ako dito. Walang yun. Palit ako kay King. Yung ano, yun. Ito pinagi ka. Sige bang kita, ano sa inyo? Lapay ni. Oh yeah. Kaya wala naman ang biwan dyan, o tapong samay. Pero baga, o ano, ayan sa... Oo naman. Roy, kung bumbaw, siguro malapit-lapit sa wan. Siya. Yeah, may tako. Asal ako sa dito. Pero wag mo daw. Patas ko to. Wala ka Gano'n, tayo. tipo. Wala dito. Baba ka na nga. Hindi na mayroon. Saan yan? Karibon. Saan yan? Kacha mo. Dabala na ko mo, marakas na sa namo. Ano to gusto? Alasaga naman dyan ako. Abangan pa, hindi ko to.
What is that? Pinakagadag kita mo siya pasli ka din nakakadra. Kau siya. Yung mala ko yun naman nakakain. Sila na ako pero kung ano. Ano ako karami ano na. Lalo maduro ba? Siguro mo sa nanay. Kasi sila naman. Ako pa, bumabalik ako doon mo. Bumabalik ako doon mo. Wait lang, just wait. I'll steal out outside. Kuya, mag-go. Babalik mo. Siguro nga, batang sinas. Ay, disig, Granada, wow. Mata, Granada, hey. Oh, sige, nagusto na, sige. Oh, bravo. Pangapat. Magawa ng ano mo. Hindi ako nagtayo. Ano? Taro, saan ako nagtataro? Yan pala. Taro. Oras na. 12:41. Ano? 43 na kayo. Love. Ano oras na tayo kay? Hindi pala, 12:43. Hindi ano. Wala akong kaya ng kipara. Ilang ka din, kuya, ano pa na siya? Mato. Nagugulibot ako kasi sound, sabi na sound. Ang putang mga tres na ito. Kailan? Kailan? Ano yung Hindi ka matatayin. Ano, never, ha? Pwede tao? Ay, oo. Wala mo na ayos ka. 23. 23 pala. Ang nabiro. Mo ka mo kayo din naman ako. Pinabakay kong wapis kong kura. Natinda ka. 1, 2, 3. Opat word. 23. 23 na nga ikaw. Gumadyan. 23 ayub kang. Karate ng ngong, tanga. 23 na yun. Kaya ka pinagin sa site na naglalakaw. Oh yeah. Likat silay. Abot-abot. Kabakaluan. Moto? Moto na yun. Kaya pa lang tayo nag-hero. Asin lang po po.
Ikaw na pala na IT. Oh, yes. Gusto ng ayos ka. Oh, yes. Pinayaw pa ako doon. Ikaw pa man ako. Basta ka doon. Gulang. Ikaw pa ako. Ang Pilipino. Ikaw ibang kayo. Ipay. Akala ko patanaw. Hello? Alam ka niyo? Alam ka niyo? Let's go.
Ano, likod mo. Then, okay, okay. Okay, hindi ko na bukas mo. Yeah, yun, nakita mo. Naubusan na ako na kagad ng tungas. Diba yung sirig na yun? Ano ko lang, hindi. Ako gusto ng ano mo. Diba yan? Kuya? Kuya? Ano po? Alay, out. Dito nga siya po. Ako gunayos na. Meron tayo. Ay, muna. Ano dumapakot? Pwede, kayo nga magmangala na pala si Babar. Okay, Sinig lang ako ito. Ganyan ang mahal. Meron ka na nga mo. Hindi ka rin yung abay ka pa. Ibo. Nagkakali. Hindi na kinaraya. Hindi na kinaraya. Ito. Hello. Pagkalan mo pakaling nga, pagkalan lang ang lahat. May kaliber lagi. Ay, okay po din po ako eh. Ako na sa Oliver.
Lukot lang ako man sakay sa mahal nito. Ano na ito mo na? Ang ating mga nag-deliver na parang mas parang nililihan yung mga nagdadaan. Ayun, pala bubuhay. Nalabang. Ay. Bawal ka. Pero ako naman si Ray.
Karalatan kita pa ito. Tapos na, sa ako mo man. Ano ba? Sawan garo? Ano na? Agka na sawan? Ito mo! Ito mo nga yung... Ano mawawapos ka? Boy. Ano ko boy? Wala ka po. Mawawapos na siya. Di ba? Kailangan mo yung pabayan mo. Ano? Kilo. Kaya na nga ito. Hindi ka, taas yung cup mo. O ano? Last kill ka babalo. Yung kabutulin ka last kill. Last kill. Dapat yung gulo. Ano ba ito? Hindi na jijigan. Sarong mga tigdo. Kung sa palang kamunin ko, din ay nagtatangahan ko nga. Kapulat ka nga ni Ray. Gago ka. Sabi naman niya kung ngayon. Barang ako kaya, sabi naman niya kung ngayon.
Mali ang video. Not about. Oh my God. Feeling mo nakabang na pala ng awa.
Ano mo doon? Ubus pa. Tanga, alalunod. Gusto si Ben. Ako, hindi yan. Uy, ayos mo. Yung ano pala dyan. Mamaya na po. At lagi din ang tatay mo. Samurai na si Samurai na si Ito kami nga ako. Pangante ko na lang si Silver na Mario, kaya ito na naman. Ito na ako. Kaya na, ano na naman.
Ah, diba?
Then you need one. One open. Bago pa man ako nagkawat ka na sa mga para ko para subo ko yung nakawat sa mga ipulagay na nakawat. Mga niyo, may ka lang wala. Siguro, gagamit mo na. Ano ito gamit ko sa bago? Ako yan, ito tama. Ano ito?
Basta na master, grandmaster na di. Mag-grandmaster na naman ako taan. Bay na ko ay. Bay na. Bata. Bata ko pala. Spinal mo. Ang duwa na na, ilag mo. Di mo na ulang. Oh, walang ya. Tama. Di mo na yung may drama na ako. Takot ka. Takot ka. Yun naan. Tanda na. Tara, tanong oras ka. Ay, hindi na lang baby ka. Kita ko. Pilihan daw ng talo ka dyan. Balik na. Ito nyo. Ito yun. Pagkalo mo nang gating natin. Mag-gym ka nalagod. Yan mga natin tayo. Leo ko linuot. Tama na ako. Ino. Ino, makakuan dyan. Ino, sige. Ay na. Hello, paano ito? Mapalag na yun? Ay, doon mo pala na ito. Okay. Nagritong. So, libre ni spinal. Pure. Anong room? Dulu kung mga nakatakwa. Ano? Password. Ang tuwag. Sayo, tingnan sayo. Kailan ako? Kailan ako? Ha? Ano pa ka ng kutsino na naman? Ha? Yung binig ka?
Mura-mura, tape yan. Yan. Binaglaw baga. Kasi naglaog. O lang kaya ang ano. Ikaw na lang. Ikaw po. Simone, minaglaw pa kong buo. Ikaw i-sita ka. Kung ikaw mag-ilig. Luro ka ka. Sabihin. Woo! Iya malakas. Bakit di ay kuningan? Gilaw, ada charos. Gilaw. Yaon. Dengan isa ta? Dua, begini pero. Berapa garot, berapa? Ako na una. Di mo piso. Wow, napag-tortilya na nabago naman sa panahon. Di ka may tao sa paggamit mo na. Dipindi na ang paborito ka mali. Sulod. Sulod. Kaya naman di ba na ninyo? Dahil sa lang pala binawa. Pwede sa utuwa. Ganun na siguro na ako. Bili na yung pero. Ako naman. Ito, bakit na ito? Ito ginamit. Bakit na ito? Alin mo, grillo? Ayaw ko na mawili ka na. Ika naman. Yan. Hindi ko kita to. Hindi pa nga ni, mabait pa. Puro nagpali. Yung mata. Eh, nagdag mo naman kung sige yung mata. Bubu! Ako nga na. Hindi ako pas chan. Hindi ako pas chan. Pas chan. Hindi ako tapalit. Hindi ka na. Kanan. Gulo. Magkalalit. Dong. Dong. Kapasang ko tayo naman daw. Ulo! Ayos pa. Subago pa ako digdi. Okay. Ulo na ba? Dulo ka mo ay. Ako naman ito. Ako hindi. Gusto mong balok-balok ko. Subago pa ako digdi. Out na sa one. Okay. Ako sa iyo putogan.
Then may isa sa bigay. Then may isa sa bigay. Then may isa sa bigay. Ano sila katapay? Ano? Ano bawal? Yan. Ano ka po? Babawal na ito kasi mo ang gusto. Nakasunod sa kuya. Sige na, pustahan kita. Para punta mo kay Tay. Yun naman. Ito na ito ba ako tayo? Oo. Sige na. Kung silver, ano ka? Wait, master din ako, master. Ano? Hindi na ako, ano mo ha? Pero sa naulas kong mission. Tapos makukuha ko na ito. Wala mission ko na ito. Hindi mission ko na ito. Kasi ano kaya kayo? Hindi ako nakaka-check na ba? Mag-check na eh. Yung ano, single play man sana. Dapat sa sarong kawat na kalima kang itcha. Ang bawat lalit ka. Sa sarong kawat na kalima kang itcha. Sabi ko. Bawal man niya kada sarong kasarong kawat. Stable kang po. Kaman, ikikikip ko para. Sumura ko ano. Sumura ko ng buko. Sumura ko lang sila. Ano ba yun? Klase mo kayo yung ano ngayon ang tubig. Sana. Hindi ko lang mga magaya. May name wala ko man daw ako. Ano ito? Ang nagadan ba na ko paligid? Ano, pag-isarap to? So, Ha? ano, lilogan mo? Ang kasini? Tama. Ulit na, pagkama ko na na extra ko ini. Oh, teka pasti. Balik dia right. Nanti. Lilogan ako na lipi. Ha? Balik. Balik. Ay,
hindi. Meron pa kaya hapon sa mga Tapos siya na. Basta lang po ako. Oh shit, bro. Okay, baka naman na. Ha? Alright. Ako dumadala akong bumbang iingay. Oh, sniper. Yan ang nagagana. Ayun, ito sa bawas ko. Bawas ko lang kaya. Oh, siya ko nagpapalit. Oh, nakabuba. Nakabuba. Boy, bukas ka na mo sa boy. Boy, paano? Yan, punta pa rin bagyo. Wala na. Bawal ba ito kayo ni? Diba? Bawal ba? Pagkat siya lang. Chuk! Ay, gagawin niya na. Kung sila kung bago, Yan ang para gawin. relax ka. Kabawi ng mga kapit ng mga. Yan ang mga kakar. Oh, you make so. Sumaraw! Alam!
gago. Hindi alam, ako na kumaray iyo. Oo, kamusta ako? Ay, water pala na. Nagkakaman, Ben. May samdang ka na kayo po. Yung Cheater! Baka. Pero muli, baka. Iyo. Ito lang. Sarap po na kayo ba di? Ito daw sa tulog dito na ito. Dali na naman o. Mag-master natin. Don. Hindi ka na. Don, baka dalo. Don. Or! Wala ba? Anong password? Wala ba? Hindi ko rin ako. Hindi mo niya. Pag nilagay ko, makikot. Sir, pagkakalit ka. Wala mo ba? Pagkakalit ko kayo malupas. Wala pa kami dyan. Ising star. Tama na ay. Ano mo? Hindi ako. Ha? Mama, wait out. Ha? Mama, kung yung video ko. Magiging sinawak pa sa nga ay kasi ang babae ang tingin. Pwede mo? Pwede mo? Nagugana mo kami. Ayip na. Yun ba? Ano mo ba ang galing ng nagpa-aral? Pero na ito ba, yung galing pa kaya? Pag ano na, alis pa, ang sanalo ako nito ba ka ng ikan sa mga naka, ano pa nila? Yung, hindi, napaglabas. Makaon ako. Mabalik ka na rin. Over yung ba? Siyempre mo ba ko? Hindi, nagtitira sa naman na intro. Tupi! Isa na tupi! Ako may ano yung tupi? Ano ko for?
Oh, diyan din ang ground mat. Sa tray. Gusto much. Gusto much. Ano to? Okay, sa tray. Ay, magtanong yung tao dito, no? Ay, gawat mo na. Yan ang bakit sa iyo. Yung mga service ko doon. Ha? Ang service ko doon. Buwang. Wala na pala kayo. Maintenance ba bakit? Yun, no? 22. Napansin ko ba kaya? Ha? Napansin ko ba kaya lang mo? Grabe. Yan na ba? Ha? Yan na ka? Yan na ka?
Wala ka mali na kanay.
Maria, Bueno, Varela, como decís. Give me five. I will leave it to you. No, just kidding.
Ay, sumagot po. Utang ito, puro ka tursina. Kaya ako na pinapos mo. Boy, mo, boy. Dito pa sa ako. Dito mo sa ano? Limangga. Ay, sa poste. Sino mo dito? Natakaw. Doon mo sila naman. Hindi ko sa takaw. Ay, sa poste. Sige, boy. Wala pa. Makaya na naman tagayin. Lagi. Okay, daw yan. Yan, sige. Sabi naman. Mas mabuti nilagay dyan. Di ba ayaw? Yan ang sila mo. Ano ba? Wala din ang pagboy. Ano daw? Ha?
Jalos, Ha? we supply to go Ano kung ganun? Ay, style.
Anong tawag dyan? First person shooter.
Dapat bigyan mo kayo. Kaya pag bigyan mo mga limuhayos na ubak ang pera ng namin. Nice one. Ganun pa sa live. Aba. Dito may ginawa. Dirigis na live. Dirigis na live.
Lord. Oo. Ang hayop talagang Killed me. I'm a child. It's crazy. I just drove it up. The tails. You idiot! You idiot!
Let's go to Andrew as power. And we're tied. Power. Ooh, the power. Oh my goodness. I think I have to like kill somebody. And I kill two predators. Ah! I forgot. Shooting. The water, I guess. In case you need to. It killed me! And now I can't see. I'm. Oh no! Yay! Ah. Yeah. No.
I didn't kill myself. Hey, he did it! What's the place to go? No? Oh, I'm good. Ay, hindi. Kabili. Nagkaroon din ba? Tema. So, ay, text mo daw. Bakit dito man sa cellphone? Makakabigyan. Tingnan ka, kahit tumagali. Nagkarali na. Iya. Ah! That's a good person. Oh, now I'm glad I brought her. Now I'm definitely glad I brought her. I like this. Game very fun, young. Even the dice. Yep. And oh, you. What have I done? Wala ba ang
Sabay done. You almost saved it. You almost saved it. Ayun. Seriously, I don't even think you could work. Blank? Ah! I knocked them out. Yeah, you won. Bang. Hey. Dahil, No. Yung height, design mo.
Okay, where am I now? What am I doing here? Oh, Brian. Brian, by shoulder stick. There it is. Hi. Ooh, nice. I love farmers. How can I jump? How can I jump? Yan. Here we go. Where's the come on? I want to get some murder up in here. How can I shift up here? How can I jump? If I don't want to jump, I'm not going to jump. Ha? Jump. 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 Mhm. Jump. I can't Out jump. there. Jump up here. Yes, I'm up there. I'm going to jump in the computer. Ah. I don't shoot. Holy shit. I'll forget it. Malas talaga. Hindi. Shotgun, armor. Ooh, even I'll take it. Smart book. Ano ba yung nasa number niya? Pero hindi mo na yung mabibili. My smart name. Paano kaya sulong itong incident na nagagana magati yung malipas mo naman kayo mo na kaya bali dito siya na dapat ang tawag sa ko dala na kasi yung kuha sa kurso hindi mo sa tulo si wala ma at na masuloy Armor. Yes, I got sniper. Alright. Oh, just stick this here. Espera, pero no, debe mo ito. What do you want? How can I jump here? How can I jump? How can I jump? Para sa kanila ito. What do you hear that? Ito muna. Ito muna. Time's up? Time's up. Victory! Team battle.
Ayan. Warm up? Iba ka na mga ini. Armor! Give me that hip roll! Come on! Okay, go. How can I jump? How can I jump up here? Oh, that's how you jump. Ah! Match start? That's what I think I can start. That's my best thing, I jump. It's jumping, it's jumping, it's jumping, no! What am I doing? I need to get a gun. I need guns, I need fresh guns. Where the oh my goodness! Ah! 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 I don't want to die here, I don't want to die. Help me, man, help me, I'm gonna die here. Watch out! Hey, bang. I'm gonna die, I'm gonna die, I'm gonna die. I... Thank you, thank you, thank you. Kahit work yun talaga talaga dito. Okay. Ah! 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 Armor down, armor down. Wait a moment. Ooh, that's it. Where is he? Where is he? Scared. Ah! Ah! Oh. Ah! What? Oh my God! Wala. Oh! Wala kaya. Where is it? Where is it? Ay, di na ito. Wala. Yes. Ay, ito. Ito. Hold it down. Idol. Ah! Idol. Wala message mo na Wala ba ang sound ni Idol. Medyo mine. Parang araman niya. Ano yan dyan? High school. Oh! Ay, Ah! ano niya? Parang hindi mo na. Oh! Dang it. Ito yung, iba naman kayo yan ng bed. Anong, may bigyan naman ako sa akin. Ito mo.
Globe tea, oh. Ayun, globe, ah. Kaya na, ano, ka-regular na load na. Oh, it's my favorite apple. Look at all these weapons. It's going down. Tama. Ako dito, hindi ako nagdulog.
Yun! Magaling sa akin. Region. Ay, pagdating na kayo. What do you want me for? I need backup over here. I was just surrounded by items, but they're all off level. No! How's the coming? How's the double star? New one. Salamat sa Diyos. Matalo tayo. Punta mo dito kung ano. Kaya ba yan? Mga bagay na. Ano ba nga? Ulit pa. Ano ba yun? Give me a shot now. I was trying to do it. I killed him, but he killed me too. Now, yeah, that's a kill somebody. Oh, yun! Hindi ako naging saan! Jump. Jump. Okay, jump. There you are. There you are. Ay!
Sapa, please, sapa. Come on, sapa. Please na, please. Hello. Wala akong kabuhay.
Kaya na ikaw, wala ka buhay. Ako who's there, there. That's cool. Patay na ikaw, there. Ginagawa ko dyan. Mamatay na ikaw. Ako na Okay.
Kita mo.
Papalit po. Yes, ma'am. Ano? Po. Tourist. Wala. You can wait. I like to wait now. Ano yung exit? Ano ba yung exit? Ano kung exit? Ang alam ko lagi may monster. Ano ba yun? Wala ka click on the
Ano po? Bakit? Dahil nagmamati ko. Di ba piso? Sa akin. Piso. Di ba piso? Ay, Yossi. Ayos sa siri. Na lang. Patulong ko dito. Oo. Papatulong. How do I exit? Ano ko mag-exit dito? Bakit exit mo? How do I exit? I don't want to exit this game. Kailangan ko mag-exit? I can't exit the game. Po, how do I exit the game? Kasi I don't know how to exit. Po, paano ko mag-exit? Parang ko control dito. I cannot exit the game. Po, I cannot exit the game. Hindi ko naman din ko try to exit the game. Okay. So which button what you press? Which button? Oh, tab. Ay, tawag sa dyan. What minute at all? What minute at all? What minute at all? Okay, support. Ano support? First enter.
again. Sorry.
Iloto na po. May magana ba yan? May magana ba yan? Balot ako na. Bubu.
Bart, Bart, Bataan. Oh! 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 Bubo! Kung ano ito yun ah. Ano yung dito sa spray? Rin yun ah. Rin ah. Ano boy? Ano gusto mo boy? Mr. Brisky. Ano ka ba? Big bad boy. Ito is big bad boy. Ay, one hour. I think it's 1 hour. Oh, ito po pa
Gosh. Di ba kami kabong gulo? Tumawa pa yung lumawan. Yo, duman doon sa classroom. Narambay kami sa buong gulo na. Ano na kami tumawa? Hali, naglamang kami.
Oh, wow, ligar ko nga. Outro. Dato. Dato. Ano? Open sawan. Ayan na yan. Pwede mo naman siya makawin. Bakit kita nung nabibit? Yung mga geng-geng, open sa to. Tawagan ko na yun. Sabi ko, anong date? Sabi niya, date. Ay, natukomin ko.